Kalimangal doon yung filing of Certificate of Candidacy inyang Sabado, October 6, metong karing maranon megpasa ang kandidatura i Doktora Hazel Tumang. Tatagal iting representante ng 3 distrito ng Pampanga lalam ng Nationalista Party. Aparte ka rin supporters, all out muna man yung suporta din kay pamilya kimpaman ni muna ng dating Mexico Mayor Teddy Tumang. Ako naman ready kasi gampang alayang experience king politika. Pero may mulat naman king kakakit na kanako nung makanano kung magsilbi. So bayo kaya yung pamagsilbi, pamanyaw kareng tao. Kaya malagwa na nga yadap, uling everyday, kakakit na kanako ito makanano kay sasaw. Of course, siyempre palagi kami misasabi. Gangking kanako pamanungkulan, pangaras kay health. Yayin kanakong metong karing ko konsultan ko, uling doktor yan. Bayo ing filing ng candidacy, mo muna lultolag yu atagal kimpanga kongresista i former Mayor Tumang. Inya mo pa uli ng desisyon ng ombudsman na permanent disqualification, makatagal na numang posisyon king gobyerno. At tatanda ng Mila Koya kimpanga Mayor Tumang pa uli ng grave misconduct. Kanita na iluntoing kayang pangani anak, ang magtaglus ka rin kayang pamalak. Makanyan man lilino ng Dr. Hazel na iyang megpresenta king piyangari na nalungub king serbisyo publiko. Alina mo rin kanumbayo kaya uling akagisingan na ng manungkulan ng kayang tatang. Ako po talaga yung nagsabi po sa kanya, pinakiusapan ko po siya na ako na po ang hahabol, no? Kasi sabi ko nga po, no, parang, kumbaga, nafe-feel ko po sa puso ko na ito na po yung panahon para makapagserbisyo ako. Kasi dati pa po nararamdaman ko na I am meant for other things. Yun lang hindi ko pa po ma-figure out. Nung dumating po yung chance po na ngayon, itong opportunity po na to, no, alam ko na po na ito na po yun. Kaya sinasabi ko po, maybe it's really destiny. Hindi naman po talaga tayo new dun sa, kumbaga, exposure po sa experiences. Syempre, lacking po yan. Pero yung exposure po, dahil po sa matagal na pong nanunungkulan yung father ko, no, yung heart po niya para sa pagtulong, no, matagal na po nating nakikita po yun. So, dun pa lang po, no, yung pagsiservisyon po niya yun po yung nagiging inspirasyon po natin. Gamitan na kanuing kayang panga doktora bang makapagpasang batas, alakwas magpasanting kang serbisyong medikal. Siguro ng ating pagiging doktor sa in aid of legislation po is, of course, no, dahil po gumagawa po tayo, nagbabalangkas po tayo ng batas. I think it's important that we listen to sa mga kababayan po natin kung ano po talaga yung daing. Kasi kung malalaman po natin, kung alam po natin ano po yung mga kailangan nila, mas malalaman po natin kung ano yung pwede nating ibigay pa, i-provide po sa kanila. So, in that way, pwede po tayo mamalangkas ng mga batas or hihingi po tayo ng tulong kung para saan, kung ano po yung kailangan. Doon po tayo mangangalap po ng tulong for them so that it will be given to them. Buri na kanunggawan king distrito yung mga santing agewa ng kayang tatang king Mexico. Iti, imika dialysis center karing balang balen king 3 distrito. Of course, dahil po, syempre, no, doktor po tayo. So, ang focus po talaga natin is regarding dun sa health. So, malaking bagay po yung na katulad po ng napagawa na po dati ng father ko po, no, katulad po ng mga hospital and dialysis center. Lahat po yun, no, ang gusto po natin na palawakin, tsaka paramihin pa ganun. So, especially po dun sa mga nangangailangan po ng tulong sa mga nagda-dialysis po, no. So, yun, ang goal po natin, ang pangarap po natin is hindi lang po sa isang bayan lang, no? Ang goal po natin is makapagpatayo po tayo ng mga dialysis center sa iba't ibang bayan. Asa ngayon 2025 midterm elections king 3rd district king pamirap na rin aduang babaeng anak da, ring aduang veteranong politiko. Megpasa na mo rin kandidatura na 3rd District Board Member Michael Gonzalez, anak ng incumbent 3rd District Congressman Aurelio Don Gonzalez, na mayari na king 3 termino. Liana Canilaw, CIL TV 36 News.